Ang karakter ng masamang madrasta ay nakilala bilang isa sa mga pinakamasamang kontrabida na makikita sa mga kwento ng Cinderella at Snow White. Kadalas ang ginagawa ng madrasta sa mga inosente at mabait na anak na babae sa pamamagitan ng pagmamaltrato at sa huli ang anak ay nagtagumpay labanan ang kanilang madrasta. Ngunit tila sa ating kwentong matutunghayan ay hindi happy ending ang sinapit ni Sarah Baker sa kanyang madrastang si Elisa Baker. Si Sarah Baker ay isinilang noong November 16, 1999 sa Wagawaga, New South Wales, Australia. Ang kanyang mga magulang ay sina Emily Detrich at Adam Baker. Ngunit nung pinanganak si Sarah... Ang ina niyang si Dietrich ay nagkaroon ng postpartum depression kaya ang buong kustudiya ng pag-aalaga sa batang Sarah ay naibigay kay Adam. Noong 2004, lumipat ang mag-amang Adam at Sarah sa Giro Quisland nang nakahanap ng trabaho si Adam sa isang sugar mill. Noong anim na taon si Sarah, natuklasan na siya ay may cancer sa buto at baga na sa kabutihang palad, makalipas ang tatlong taon, siya ay naging isang cancer survivor. Ngunit dahil sa sakit na cancer, kinailangan maputol ang isang paa niya at kailangan niyang magsuot ng hearing aid. Noong 2006, nakilala ni Adam Baker si Elisa Fairchild na taga Western North Carolina sa pamamagitan ng online site. Naglaon silang dalawa ay nagpakasal. Si Elisa ay may anim na beses na ikinasal at kasalukuyang kasal pa rin noong panahong ikinasal siya kay Adam Baker. At noong 2008 mula sa Australia, tumipat sa Estados Unidos si na Adam at Sarah kasama ang bagong madrasta na si Elisa. Nanirahan ang pamilya Baker sa Hickory, North Carolina na kung saan dito na rin nag-aral si Sarah sa pampublikong paaralan. Lumipas lamang ang ilang araw, madalas pumapasok si Sara na may mga pasa sa katawan. Sa katunayan, nang minsan na pumasok si Sara sa paaralan na meron siyang black eye. Nasundan pa ito ng maraming beses hanggang dalawang guru ang bumisita sa bahay ni Sara upang magsiyasat. Ayon sa Department of Social Service, Natuklasan na mayroong mapang-abusong pag-uugali si Elisa na kung saan na pag-alaman na hindi lamang pala si Sarah ang inaabuso nito kundi pati sariling tatlong anak niya sa mga nakaraang relasyon mula pa noong 1999. Kaya dahil dito, hindi nagtagal noong August 2010, si Sarah ay pinatigil ng pumasok sa paaralan dahil ayon kay Elisa, i-homeschool na lamang niya ito pero marahil upang makaiwas lang siya sa mga pagsisiyasat. Noong alas 5 ng umaga ng October 9, 2010, tumawag si Elisa Baker sa 911 upang magulat na nasusunog ang likod ng tirahan ng kanilang pamilya sa Hickory. Nang dumating ang mga pulis sa pinangyarihan, nakakita sila ng isang ransom note at nakaamoy sila ng gasolina na nagmumula sa isang truck ng pagmamayari ng kumpanyang pinagtatrabawa ni Adam na maglaon sa araw ding iyon, mga bandang alas dos ng hapon, tumawag si Adam Baker sa 911 at inuulat na nawawala ang kanyang anak na babae. Ipinaliwanag niya na ang ransom note na nakita ng mga pulis ay naka-address sa kanyang amo at landlord na si Mark Coffey. Sinabi ni Adam sa pulis na naniniwala siya na may taong sadyang nagsindi ng apoy bilang paglilinlang para makuha si Sarah at naniniwala siya na napagkamalan lamang si Sara na anak ni Mr. Coffee. Dagdag pa niya na ang anak na babae ni Mr. Coffee ay hindi nasaktan at kasama ang kanyang pamilya. At ayon kay Adam Baker, huling nakita niya ang kanyang anak noong alas dos ng madaling araw noong umalis siya para magtrabaho. Ipinaliwanag din ng ama ni Sara kung bakit inabot siya ng higit sa labing dalawang oras bago iulat ang pagkawala ng kanyang anak. Sinabi ni Adam na si Sarah ay bihirang lumabas sa kanyang silid dahil sa ito ay nagdadalaga na. Habang sumasa ilalim sa pagsisiyasat ang mag-asawang Baker, noong October 10, 2010, nagpadala ang mga pulis ng mga aso sa tahanan ng Baker upang maghanap ng maaring bakas ni Sarah. At ang mga aso ay nagbigay ng mga positibong alerto sa amoy ni Sarah sa kotse ni Baker. Kinuha ng mga pulis ang mga swab na inaakala nilang maaring dugo mula sa sasakyan. Inaresto rin si Lisa Baker para sa iba't ibang krimen na walang kaugnayan sa pagkamatay ni Sarah. Ang mga kaso ay ang pagbabanta, pagpepeke ng tseke, pagnanakaw at pagmamaneho na walang lesensya. At dahil dito, ikinulong si Elisa sa mga kasong sinasangkutan niya. Habang nakakulong, Ipinagtapat ni Elisa na siya ang sumulat ng ransom note na kung saan nadagdagan ang kaso niya ng obstruction of justice dahil nagdulot ito ng pagkaligaw ng mga pulis sa pag-imbestiga sa kaso ni Sarah. Pagkatapos noon, nagbigay ng pahayag ang kapatid ni Elisa na si Basi Wickler. Ayon sa kanya, nagsabi si Elisa sa kanya na si Sara ay namatay pagkatapos ng magkasakit ng dalawang linggo. At dahil dito, naisipan ni Elisa na paghiwahiwalayin ang katawan at itago ang mga labi ni Sara. Dahil sa pagbubunyag ng kapatid ni Elisa, siniyasat ng mga pulis si Elisa patungkol sa pagkamatay ni Sara. Sinabi ni Elisa sa mga pulis na namatay si Sara noong September 24, 2010. Ngunit hindi niya iniulat na nawawala si Sarah. Patuloy sa salaysay ni Elisa, inilagay niya ang mga pera-perasong katawan ni Sarah sa mga trash bag at pagkatapos ay ibinalot sa isang comforter at inilagay sa likurang bahagi ng kotse at pagkatapos ay itinapon noong September 25, 2010 sa iba't ibang lugar ang mga bahagi ng katawan ni Sarah. Ang dugo, mga likido sa katawan at ilang peraso ng buto ay matatagpuan naman sa drain ng isang bathtub. Itinuro din ni Elisa sa mga pulis ang isang dumpster kung saan itinapon ang kotse ni Sarah at isa pang dumpster sa likod ng isang grocery store sa Hudson. Matatagpuan naman ang bed cover na ginamit para itago si Sarah. At noong October 27, 2010 ay natagpuan ng mga investigador ang prosthetic na binti ni Sara na kung saan ito ay nakabalot sa isang puting trash bag at itinapon sa isang hiwalay na dumpster sa Fox Range Apartment sa Hickory. Natagpuan na rin ang mga hiwahiwalay na parte ng katawan ni Sara, ngunit ang ulo ni Sara ay hindi natagpuan hanggang sa noong February 21, 2013, natagpuan ito ng mga pulis. Noong February 22, 2011, si Elisa Baker ay nahatulan sa kasong pagpatay kay Sara. At siya ay kasalukuyang nakakulong sa North Carolina's Correctional for Women kung saan siya ay makukulong ng labing walong taon lang.